Sige, ingat. Ingat na. Sarap talaga ng tunog ng 10R guys. Basta. Mali. Hello po ma'am, musta po? Hello po sir, musta po? Uy, ano? Ano pala kayo dito? Hey, idol kita, good friend! Hey, idol! Tara, uy, si idol oh! Uy, pa-picture, idol! Idol, bingin ang ano! Ay. Thank you! Ano ba pangalan nyo? Apa? Ay, ito. Thank you! Congrats, Twin! Congrats! Maraming pong salamat sa lahat po. And Sir Red, thank you so much po, sir. Yeah. Sa lahat po na nandito. Thank you, thank you. Yes, ako, ayan na, sir. Okay na. Entak mila ka. Ingat. Jad trip. Sige, ingat. Ingat ah. Wala na ni Jad trip ay. Sige, ingat. So yun, inaawal tayo ng tropa natin si Denmark. Checkpoint. Ayan, so nandito na tayo ngayon sa bahay nila Reb. So ano, si Reb Motovlog, Miss Reb, si Motobracer, at syempre si Fabi. So sasamahan ko siya, magagas na kami. Una na kami, samahan ko maggas. Oo, sige. So pupunta na kami ng San Carlos City Plaza. And diretso kami ng Mapandan. So may mga kasama pa kami doon din. Diretso na kami ng Manawag. So pupunta kami sa Twin Riders Gear Hub ngayon kasi opening ng bagong shop nila. So anong oras na ang usapan is 8:30 guys. So huwag na 9:30 na.
Grabe, ang sarap ng ride na ito. So late na kasi kami guys, kaya kailangan na rin namin medyo bilisan ng konti. Tagal ko rin hindi nakabisita sa shop ni Sir Ray sa Twin Riders Gear Hub. Ayan. O matagal-tagal na rin kaming hindi nagkita ni Sir Ray. Sarap talaga yung tunog ng 10R guys. Taga lang kayo. Uy. Morning po. Come on. Ano pong pangalan nyo? Ryan Dave. Oo. Shoutout po. Kasama po kayo doon? Oo. Ah, sige. Ngayon na pa kami dito. Kaya nga natagalan kami. Oh, para din na mabusan mamaya. Ano pong pangalan nyo? Maxel sir, yung ano ko. Ah. Wala ako yung sticker na wala. Oh, shoutout po. Ay, sir, shifting gear. Hindi ako natulog kasi rahan ako. Silang tumuloy. Sir. Hindi ako nakasunod. Doon tayo. Saan si Arvin? Nandun, bibidran daw tayo. Ah, yun, sige. So, dito na kami sa may Manao guys, sa tapat ng church. So, yun na si Blaze Motovlog at si Sir The Shifting Gear. Then si Beshika Vlogs is nandun na daw sa may shop.
Hello po ma'am, musta po? Hello po sir, musta po? Brother, so punta. Oo, kasya yan. Sumpata yan. Uy, ano? Ano na pala kayo dito? Hinahanap kita eh. Hinahanap kita dun. Tara. Pasok tayo. Dito tayo sa Twin Riders Gear Hub guys. Ayun na sila. Wow. Nakakatuwa lang guys. Nakakatuwa. Lalabasan natin sila. Ha? Yung... Hindi ako nakakatuwa siguro. Ay, Boss Blaze in the house guys. Boss Blaze. Yeah. Sir Raider Prince Prince. guys. Pitik ni Fabi. Zuriel, musta? Ang dami din pala natin. Ang dami din pala natin. Kaya, ha? Kaya nga, tagalan nga. Hello po. Hello po. Yung face mask mo, nakuha mo na? Nakuha mo na yung face mask mo? Hindi pa. Mamaya pa. Mamaya bibigyan na lang yan. Baka mabigay na yung sayo. Bakit kinuha mo rin sa'yo? Oo, nasa sa akin na yung Hindi, sa... balik kapag kung ibigay ka, okay lang para naman sa subscribe ka. Pero okay lang. Oo nga, oo, dali. Oo nga. Subscriber ka talaga. Pero kunwari ano, dali, Oo nga. video mo. Talon-talon ka doon. Diba? Sir, ganun ka sir. Tara, tara. Tara tayo. Tara tayo. Kanyari, ano, i-ready mo yung pang video mo? Ito mag-video na. Sige. No! God, please, no! No! Uy! Sir Rev! Idol kita! Muslim! Uy, idol! Tara! Uy, sa idol oh! Uy, pa-picture idol! Idol! Bingay ng ano, face mask idol! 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 Thank you! Thank you idol! Sticker idol! Sticker! Uy, thank you idol! Idol na idol kita sa Rev! Mga gago talaga. Gago! Ngayon mo, nagulat pa ako. Akala ko sino sumisigat. Send ko kay Giselle. Send kay Giselle no? Bagel. Yun, thank you sa pitik. So ito yung mga benta nilang helmet dito ngayon guys. Yung mga available helmet nila, mga KWT. So ito yung mga TT course nila. Ayan, NFR. So ito yung gusto ko talaga guys. Grabe. Yung TT course na Carnage. Nice, ganda. Kaya red yun sir, wala pang ganyan na nilabas ng record. Ang available lang sir sa record, if I'm mistaken, is smoke cell, tapos bar. Ay, Thank you, sir. ay sticker lang. Stickers. Kayo sir, si... Buting, ano pong pangalan niya? Denver po, Denver. Shoutout po Sir Denver. Ingat. Tagal na kayo naghintay dito? Oo, kanina. Tagal na sir. Kaya nalit kami ng ano eh. Maraming magkikisabay kanina sir sa San Carlos. Ah. Silang backline sir. Nauna na sila dito. Kaya pala wala na sila doon. Nalate kasi kami. Akala nila Inintay pa namin yung ibang kasama. Stick. Akala nila naiwan na sila. Ay sige. Sana all. Sticker. Thank you. Ano pa lang pangalan? Daniel Digos man po. Daniel Digos. Shoutout. Ikaw pa ate. Shoutout po sa inyo. Shoutout po yung Stars Generation Pangasinan. Ano yon?
Stance Generation Pangasinan. So shoutout sa Stance Generation Pangasinan. Ayan, so shoutout sa inyong lahat. Ano po pangalan nyo? Adrian Tamonte po. Adrian, so shoutout po sa inyo, Sir Adrian. Opo. Ay, po. Thank you. Ayan, so thank you po. Ay. Po, saan po pangalan niyo, sir? Reggie po. Ay, shoutout po sa inyo. Yun. Dito. So shoutout po. Motobrazer. Yan. Ayan, so... Dito na, sir. Oh, walang problema, sir. Ayan po. So, start na ba tayo ngayon? Tara. Ayan. So... Sir Rev, thank you ulit ha. Thank you. So, ayun na po. Ayun o. 3, Ayun na. 2, 1. Congrats, twin! Congrats, mga twin. Mga ka-twinny. Grabe. Napaka-solid. Sa ilang... Ayan, so ito yung shop nila. Tayo nag-start. So, basically, nag-start po tayo sa... So ito lahat yung mga helmet nila, guys. Yung tapos after that, sir, Available helmet. sa tabing bahay. Doon na kami nag-office display. Since sa gano'n ng pandemic, sir, from that, medyo okay, naging okay sa amin kasi nailabas natin si Twin Rider. So, opo. So, yun po. Grabe. Kung ito na ba lahat na, no? Team ng... Ayun po. Okay ko lang pa. Ayan si tatay. Ayun po. Ayan sila lahat. Si Sir Ray. Ayan, Sir Ray. Si original, Sir Ray. Kasi nakakit tuloy kami sa ano? Kaya nga. Sa hideout ng Twin. Ayun, sir. So dito yung mga stock nila ng helmet, guys. Ayan yung mga KYT. Ayan yung tarpaulin nila, guys. Twin Riders Beer Hub. Hanapin nyo lang guys. Solid twin. Available na rin yung Genie nila. Ito yung mga KYT nila. DT course. KYT. NFR. Pero bago tayong kumain, mag-pray muna tayo. Yun. Namuli Lord God, pinagpupunto po kami ng kapatid bilang mga barangay squad ng motovloggers sa Parga. Keep us always safe, lalo na po sa pagra-ride namin, Panginoon. We praise you, Lord. We love you. Give you honor, give you glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Yeah, alright. In view of the management of Twin Riders, siyempre po nagpapasalamat po ako sa pag-grace po ninyo ng event po natin. Especially kay Sir Rev, sa buong squad po ng motovlogger ng Pangasinan. Thank you po sa pagpunta, sir and ma'am, sa inyong suporta. Malaking bagay po itong binigay po ninyo sa amin na pagkakataon na to, yung oras po ninyo, yung support po ninyo sa amin, sobrang laki po itong tulong po sa amin. At syempre po, sobrang nagpapasalamat po kami sa itaas dahil po binigay po kayong blessing po sa amin. Ayan po. So again po, maraming pong salamat sa lahat po. Ayan po, Sir Red, thank you so much po, sir. Dahil po sa lahat po na nandito. Thank you. Yeah. So, okay. Yes, ito po. Ayan na. Sir, tara. Okay na. Silang. Friends. Patuwan na naman si Arvin. Ayan. Nilalaro lang po Tayo lang to. Sakto. Tingin mo, Sir John. Hindi ko alam sir lang yan. Kasi kinasukat kami sir yung overtake na pink. Sabi niya partner daw yung green natin. Pero baka kaya kay sir pero Ayan, solid yan, solid. thank you sir. Ayan. Solid yan. Ayan o. Solid o. Terno. Partner. Merry Christmas. Dahil babae si Om siya nag-pink Ako, siya. thank you sir. Thank you po. Thank you po. Yun. Merry Christmas ma. Wow. Sige, yubuin nyo na yan. Yun o. Test drive nyo.
PBA. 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 Diba mo? Yun oh. Yung iyo. Iyo. Rev, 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 yung motor mo parang Mio. Parang Mio. Pwede sakyan mo ulit yung motor ko. Parang Mio. Ang laki niya. So ayun guys, so palis na kami. So ayun nga, maraming salamat sa lahat ng pumunta. Ayan. Thank you po. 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 Bye bye po. Thank you po. Thank you po. Ayan, so sa lahat ng staff ng Twin Riders Gear Up, so ayan po sila. So maraming salamat po sa inyong lahat, especially kay Sir Ray. Ayan, so maraming salamat po sa inyo. Ayan, sa lahat ng mga nakasama namin, ayan, so maraming salamat sa inyong lahat. Sige po. Ingat po, ingat, ingat, ingat. Tara. So ayun lang guys, paalis na kami. So dito ko na tatapusin tong vlog na to guys. Ayan, so maraming salamat ulit sa inyong lahat sa panonood at sa lahat ng nakasama namin ngayon, especially sa Twin Riders Gear Hub, sa squad. Ayan, so maraming salamat ulit sa inyo. So yun lang guys, basta lagi yung tatandaan guys, ride safe always. Peace. Ciao.